Ipinahayag ni Sharon Cuneta ang kanyang matinding damdamin kaugnay sa mga pagsubok na kinakarap ng kanilang pamilya. Ayon sa kanya, minsan ay naisip niyang tila kailangan na niyang iuntog ang ulo sa pader sa sobrang bigat ng sitwasyon, lalo't na't kapag nakikita niya ang sakit sa mga mata ng kanyang mga anak dahil sa masasakit na salitang kanilang naririnig at nababasa. Panahon na sigurong iuntog ang ulo ko sa pader para mapakita ko ang sakit sa mga mata ng mga anak ko. Kapag may masasakit na narinig at nababasa, hindi na ako kailangan bumalanse sa pagiging kaibigan at ina dahil natural na naman na ang pagiging ina ang mas hamak na malaga. Bilang ina, sinabi niyang hindi na niya dapat kailangang magdalawang isip sa pagpili kung ano ang unahin sapagkat ang pagiging ina ang pinakamalagang papel sa kanyang buhay. Dagdag pa niya, labis ang sakit na kanilang pinagdaraanan sa kasalukuyan. Ibinahagi rin niya na isa sa mga dahilan kung bakit niya pinakasalan si Senador Kiko Pangilinan ay dahil naniniwala siyang isa itong mabuting tao at umasa siyang unti-unting magiging mas payapa ang kanyang buhay. Napakasakit ng pinagdaraanan namin ngayon, kaya nga ako nag-asawa kasi matinong tao si Kiko at gusto ko tumahimik ng paunti-unti ang buhay ko, lalo lang palang gugulo. Subalit salip na tumahimik, mas lalo pa umunong naging magulo ang kanilang sitwasyon kumpara noong siya ay aktibo pa sa showbiz. Samantala, ibinahagi din ng singer na si Sharon Cuneta ang kanyang sama ng loob sa mga Duterte na nag-ugat sa umano'y ginagawang pambabatikos ng mga DDS sa kanyang pamilya. Sa isang payag, sinabi ni Sharon Cuneta na kasama rin sa kanilang kinasasama ng loob ay ang tila pagtataksil ng mga Duterte sa kanila noong tumakbo ang kapatid ng singer na si Chet Cuneta sa pagka-alkalde sa Pasay City. Ayon kasi kay si Ate Shawi, mismong ang mga Duterte ang gigimok sa kanyang kapatid na tumakbo sa pagka-alkalde ng nasabing lungsod. Ngunit, nagulat na lamang umano sila noong suportahan ni Vice President Sara Duterte ang kalaban ng kapatid ng singer na si Emel Calixto Rubiano.